Good morning, Philippines! Morning. Nasa isang bahay siya, guys. Ulan sa labas. So, like I said, I turn on the boiler and I grab a coffee and I'm watching milk. Yeah, I saw that episode. I think I saw everything in this smoke thing. Huh? I've seen most of these episodes, but don't matter. Now today is gonna be raining whole day, I think. Yes, stupid. I'm telling you, these people are I know I'm working with it, but I always do that. What are you gonna do? And it's nothing, it's shaking here because it's nothing. It's flat. It's a flat thing. My question is, if you're so cold, why are you not wearing a robe or a sweatshirt or something? It's because I turned the heater, remember? I know, that's why I asked you. You take your sweater off because it's not cold anymore? And you said, no, it's still freezing. It's still cold, but you know, I just woke up, honey, not long time ago. It's still raining, guys. Yeah. Look at this. Basang-basa pa rin yung paligid natin. Anyway, guys, good morning! Nag-ano ako, binalik ko lang ito kasi sobrang ginaw. Sabi ko kay Tami, nag-usap kami, diba? Sabi ko, Han, I need to color my hair. Sabi pa niya, balik ka doon. Sabi ko, ayaw kong bumalik. So, sabi ko sa kanya, ayaw kong bumalik doon kasi inano nila yung buhok ko eh. Dinamage talaga, as in damage na damage talaga yun. Until now, sa likuran ng ulo ko, ano pa rin. Si Tami, di ba, nagagalit kasi kahapon ba yun? Di ba, nagalit siya dahil, the other day, nagalit siya dahil kinancel, nag-drive na siya dun, halfway na traffic na lahat-lahat. And then, kahapon, kinancel na naman nila. And yun, so, sabi pa niya, ay, kinancel na naman, wala na namang trabaho. And then, ngayon, dapat may trabaho. So, hindi pa din niya alam kung ano ba talaga. Kasi hindi talaga kapag cancel, parang sabihin nila sa kanya na cancel. Pero, leave na ang lahat. Nandun na siya sa, nag-drive na si Tami. And then, andun lang siya doon sa isang bahay. Walang trabaho. And nagagalit siya kasi dapat andito siya. Naghihintay siya kung ano talaga yung schedule. Gustong-gusto niya yung mga pagkain ng aso. Si Hams ba, kabaliwan talaga. Gusto niya yung pagkain ng aso. Andin yung aso, gusto naman yung pagkain ng pusa. Bakit naging aso pa sila, hindi pusa? At saka bakit naging pusa sila, hindi aso? Ito, hindi ko pa rin tinubigyan, look. Andito lang siya. Look, maulan. At saka yung ibon, ang dami doon. Oh. Pinakain ko sila kahapon. Ang dami kong pinakain. Gusto ko sanang pakainin. Pero kapag pakainin ko na naman, kahapon kasi pinakain ko sila. Ang nangyari, few minutes later, mga 10 minutes, hurot na. Tapos guys, may turkey na dito, may squirrel na, may duck. So, kaya, nadaling natapos. So, ngayon, kapag anuhin ko sila, kapag papakainin ko, the same thing lang din. And then, ang pinaka nakaawa ako is yung cardinal at saka yung brown na maliit na ibon. So, yun lang yung gusto kong pakainin. Pero wala tayong choice, diba? Kung sino yung darating pakainin. Pero ang mostly kaya pinakain, anuhin namin ni Tami. Kasi yung brown na maliliit na ibon at saka yung cardinal. Pero yung, ito mga maitim na ibon, parang, ano ba, parang bully. Bully na mga ibon, yung itim. Sobrang bully. Kinikik niya yung cardinal kahapon. Naawa ako. Hi guys. So, let's open this, i-wipe natin bago natin i-open. Otap. Ito ba ang paborito ko itong otap?
one of my favorite sa mga kakanin sa Pinas. Hindi man ito kakanin. Yung mga parang snack-snack. Utap. Utap mo diha. Utap. So, it says Otap sugar biscuits. And now tastier, crispier, and flakier. So, it's flakier. That means manglagpot ito sa bibig. Lalagpot. So, yun. So, let's try. Wash tayo ng kamay. So, itong Hallmark ba na channel ba, ang mga movies nila is parang mga labi-dabi. So, mga makaka-inlove. Oh, look at that. With plastic pa pala sa loob. So, what you have to do is open it this way. This gets a lot. Ganito sala. Tarap! Crispy talaga. Flaky. Sarap. Ito na siya, guys. Look. May ano pa, kalbasa pang nakalagay dun. At saka okra, look. Pumasok pala sa ulo ng ano, isda. How come the stars come to shine when it's dark from so far away and show us where we are? What makes the sun go to sleep every night, and what's it dreaming of? I wonder. How come the sky sometimes hides behind the clouds? Maybe it's just like me, a little bit scared of heights. Why does the rain always keep on pouring down when it's gray outside? It really makes me wonder. Yeah, it makes me wonder. It really makes me wonder. Ooh, I wonder. How come the trees get undressed when it's cold? And don't they miss the leaves they left behind? Could it be to make the ground shine like gold until winter comes? Until winter comes. Until winter comes. It really makes me wonder. Yeah, it makes me wonder. Makes me wonder. Oh, I wonder. Hi guys! Andito pa rin tayo guys. Kausap ko si Tami kanina lang na ano siya, sobrang iritado. Galit na galit kausap. Hindi niya kinaya. Ito yung nangyayari. Nag-stop si Tami sa CVS para mag-stop over sa pamangkin niya, yung batang pamangkin niya, para magbigay ng pera, birthday kasi niya ngayon. So, kaarawan niya ngayon. So, si Tami pumunta doon. Pagkatapos niyan, punta siya sa trabaho. Sabi pa niya, oh, sige, aalis na ako kasi may trabaho, ganun-ganon. Tumawag siya sa akin pagkatapos niyang din-drop off niya yung card, yung gift niya para sa bata. So, ngayon, so punta na siya doon. Ando na siya. Okay? Nasa Queens. So, punta na siya doon. The traffic, di ba? Traffic, sabi niya, okay lang. So, pagdating niya doon, nabasa niya yung ano na ngayon, 4:04 na. Nabasa niya yung text message. Doon na siya nakatanggap ng text. Nandun na siya. Sabi pa, cancel tayo ngayon. So, wala. So, si Tami, natuliling yung ulo ni Tami. Natuliling dahil sa galit kasi bakit hindi ina-advance yung pagka-cancel. Bago pa i-cancel, nagta-travel na siya or ando na siya. So, ngayon,
tinitext niya yung ano niya, katrabaho niya na parang may ano ba, parang nagalit si Tami, tinitext niya. So ngayon, sabi pa niya, hindi pwede to. Bawal itong mag-cancel-cancel na ganito. Late, nandito na ako, ganun. Umisting daw sa gas, ganun. So ngayon, gusto niyang ano, sabi pa niya, kailangan nila akong bayaran. Naglagot si Tami, guys. Galit na tuliling yung ulo. Kasi yung time niya, nagwi-wish siya ng time, doon siya, hindi siya dito. And then yung gasolina, ganun. Basta, ganun. Tingnan nyo tong ano natin. Iwan ko kung bakit yung tiko-ko naman ito ay. Sa ginaw ito ba? Look, yung tiko-ko na yung mga dahon. Magti 3 years na ito. I think 2 years. Ganyan yung look niya kasi kinakat-kat ko siya. This time I won't cut it. Hindi ko na siya i-cut kasi sobrang bata ko pa siya kinakat para ng malnourished na ata yung ano. Naging malnourished yung lime natin. But anyway, so yun yung balita guys. So ngayon, nagdi-defrost ako ng ano, lamb para lutuin sa kanya. And then kukuha ako sa basement ng spinach, cream spinach para dinner niya. And then yun lang. And salad. Kapag nagalit niyan, wala siyang pwedeng mapagalitan, 'di ba? Kasi nagtatrabaho lang din siya. Hindi siya boss. Boss pa more. So ang nangyayari, ako yung tinatawagan, okay lang naman sa akin kapag mag-murmur niyan siya. Ako yung parang release anger. Hi guys. Hello. Nagbabalik po tayo. Anyway guys, 'di ba si Tami lately aggravated, galit sa trabaho dahil sa mga nangyayari. Ang pinag-alala ko niyan, yung totoong, itong si Tami talaga guys, may sakit yan sa puso. Hindi yung may sakit siya sa puso, yun yung isa sa kanya na may sakit siya. Kaya every time na magalit yan or masad, kasi guys, si Tami, mayroon siyang, ang totoo yan is si Tami is, yung heart niya, may sakit siya sa puso. Hindi lang halata, di ba? May sakit siya sa puso. Yung ano kasi niya, guys, yung heart niya is nahihirapang mag-heartbeat. So, kaya mag-alala ako kung magalit yan or malungkot. Yung nawala yung ina niya at saka yung kapatid, doon talaga ako nag-ano kasi palaging sumasakit yung dibdib niya. So, kaya kapag magalit, kapag masasad, sobrang weak yung puso ni Tami. So, kaya iwan ko, hindi lang siya halata talaga. So, kaya paminsan talaga nasabi ko to sa ibang vlog na yung sobrang sasakit. Yung pag sumakit yun, yung puso niya, ganun na lang siya ng palagi. And then guys, ayaw niya talagang magpa-check up. Kasi matagal na yung sakit sa puso niya, matagal na yung weak. At wala talaga, ayaw niyang magpa-doktor, ayaw niyang ipatingin. So yun yung sabi ng doktor na yung heart niya is weak. And kaya pala kapag may something yan, kapag magagalit yan, I just have to walk away or ano. And kapag nasasad yan, kung anong rason, hindi ko tinatanong. Kaya yung mga katanungan ko is late. Yung parang pag okay na siya, yung like yung sa mama niya, sa kapatid niya. So, yun. So, yun yung pinag-alala ko talaga, except yung sa smoking talaga is talagang masama. Pero yung talagang heart niya is sobrang, yung parang mahirapan yung heartbeat, sobrang weak. So, kaya, every once a week, or sometimes thankful ako na sa isang linggo wala siyang naramdaman na, parang nasanay na siya guys, yung heart niya. Yung parang sumasakit. So, paminsan sabi niya, it's hard to breathe. You can't hardly breathe because the pain. So, paminsan makikita ko na lang siya. Hindi yun magsasalita, guys. Kapag sumakit yung puso niya, hindi siya magsasalita. Gumaganon lang siya. Minamasahe lang niya yung ano niya dito. Minamasahe lang niya. And then ko na yung malalaman. Kasi wala talaga siyang sasabihin, guys. Hindi magsasalita. Long time ago, ang tanong ko sa kanya, sabi ko sa kanya, oh, anyari, bakit ka ganon ng ganon? Ganon siya ng ganon. And then sabi niya, may sakit daw siya sa puso, masakit, hinga, sakit daw, masakit. Hirapan siya huminga. And then, doon ako nag-alala, diba, sa atin, ang daming na ano sa mga ganyang sakit. So, sa kanya talaga, matagal na niyang dala-dala yan. And then, tinanong ko siya ngayon kung ano ba, kung yun daw, sabi pa niya, weak daw. So, weak niya po siya niya. Kaya, mag-alala ako niyan, guys, kapag magagalit at saka masasad.
Kaya palagi akong nakabantay kapag mag-ano niyan, kapag andito siya, kapag magkasama kami, matutulog niyan. Gigising ako, pag magising ako, ginaganon ko siya. Yung hinahawakan ko yung dibdib niya kung okay pa ba. Yung, you know, kasi guys, na ano ko na, oh my God. Kasi palagi ko siyang nakikita na gumaganon siya yung ano ba, yung gumaganon. Parang pinatahan niya yung puso niya sa sakit. Parang gusto niya mag-relax. Kaya kapag gano'n na siya, ang gagawin ko na lang is hilot-hilotin. Hilot-hilotin or ganonin na lang. Tulungan ko na lang siya. And hindi ko na, before, alam niyo, before, palagi siya, oh my God, punta ka na sa doktor, ganon. Mga ganon, mga reaction. Parang, mas lalo siyang nairita. Mas lalo siyang ma-annoyed, nairita sa mga pinagsasabi ko. Kasi sabi ko, doktor ka na, punta ka na. Bakit ang tigas ng ulo mo? Ganon. So, ngayon, hindi ko na ginagawa yan kasi mas lalo siyang na-stress, mas lalong siya magagalit. So, tulungan ko na lang siya ganon. Kasi sabi pa niya, alam naman niya kung kailan siya pupunta ng doktor. Pero alam niyo guys, ang puso is, traidor. So, traidor yung puso. Kapag yun na yung talagang ayaw na siya yung nagdala ng buhay natin eh. So, kaya alalang-alala ako talaga sa kapag gano'n na, kapag mag-start na mga sakit. Pinag-pray ko na lang talaga na maging okay. Kapag gano'n na lang na siya. Makahiga yan, gano'n. Yan. Sa mukha ni Tami hindi halata na may mga sakit. Ang daming naramdaman guys sa likod. Yung puso niya matagal na. Then, alam nyo na, yung sigarilyo, hindi na, agad, kinoko. Ayaw talaga niya yung mga ganon. So, yun. So, yun yung kay Tami. Kaya, noon, hindi ko gets. So, ngayon, dahan-dahan na ako na magsasabing pa-doktor, or kapag magagalit na yan, quiet na lang ako. So, yun yung buti na lang, every time nasasakit yung puso niya, nahirapan siyang huminga. Okay pa rin siya hanggang ngayon, di ba? But anyway, guys, dito na lang po tayo. And then, salamat guys sa panonood. And please don't forget to pag-like at saka subscribe. Thank you guys. I will see you guys sa susunod na vlog. Bye! Good night.